Ang aking pinakakabang, syempre sa ating pang-araw-araw, Tito Diego, dahil oras na para sa ating What's for Breakfast. Of course, kasama natin si Rico Mambo. Oo. Si Chef Rico Echevarria. No, ang gagawin niya kasi ngayon is a Korean Pork BBQ. Pero for a Korean barbecue dish, usually ano ba ang common na ginagamit? Pork or beef? Pork talaga. Pork talaga. Pork Ba't talaga. Ano problema pag beef? Minsan kasi matigas. Although, Matagal lutuin. Oo. Kasi pag barbecue, di ba, ihawin, kailangan mabilis na malambot. Oo. At saka nagsisebo siya eh. Tama Usually, pagka ginrill mo siya, mabilisan lang. Kasi ang pagkain ng Korean, mabilisan lang eh. Minsan medyo raw. Tama. Oo, That's right. Alright, sige, share mo nga sa amin yung ingredients. Ingredients. Para sa ating ingredients today is 1 kilogram of pork, 1 bulb of garlic, finely chopped, 3 tablespoons of sriracha, optional, 1/4 cup of soy sauce, 1/4 cup of sugar, white, 2 to 4 stalks of onion leeks, 5 tablespoons of sesame seeds, 5 tablespoons of sesame oil, ground black pepper. Yan. Yun na yung mga kailangan natin. Yes, Sige, madali lang Chef. siyang gawin. Paano ba yung step 1? Ang ginagawa ko usually, minamarinate ko yan. Naglagay ako ng soy sauce. Yan yung sugar ko. Yan. Marination lang yan. Tapos, garlic. Sunod-sunod lang ang paglagay. Tapos, yung sesame seeds. Tapos, yung oil, yung sesame oil. Tapos, yung black pepper. Black pepper. Tapos, Mix mo lang siya. I-mix mo lang, mix well. Tapos, minamarinate siya overnight or 30 minutes. Pwede na yan. Tapos, stir fry mo lang siya sa wok. Yan, naglagay ako ng olive oil sa kawali. Sa wok natin. Tapos, ayan. Fry mo lang siya ng mabilis. Yan. Ganyan. Mabilis lang yan. sarap po. Sobrang dali. Sobrang dali para sa mga busy mom. Ang critical dito kasi, Chef Rico, Yes. yung marination. Oo, yung marination. Dapat kasi marunong ka rin lumasa. Tsaka yung pagkaka-marinate mo ng meat, kailangan nanunuot sa karne. Talagang Oo, infused na infused. Infused. And then, ayan siya. na, ang Korean Pork BBQ ni Barbecue. Chef Rico. Tapos meron ka pang ibang mga dinala dito. Yes. Ano pa yung iba mong dala, Ang Chef dala Rico? ko is, meron na akong vegetable, tofu soup. Ano yan? Vegetable? Tofu soup. Oo, tapos, I have dessert is yung sheer from Sheer. India. Uy, wow. So, ayan, parang India. lasa Tapos niya. may rose water. Ayun. Rose water, tapos yung Almonds. pinakakanin basmati rice. Basmati. So, it's a sweet Dessert. very sweet dessert. It's a traditional dessert from India. So, traditional, wow. Tapos, meron yung cropek na inubos niya. Oo, yung cropek na Dati marami inubos to, nyo. Oo. pero ngayon ito na lang. Tapos I have this buttered vegetable. Oh. Buttered vegetable. O yan yung cropek. Yan, wala. Ang sarap-sarap Or nitong yun ang cropek na to. natira Ano sa ba to? cropek. Fish, ano to? Vegetable? Vegetable Vegetable crackers yan. Oo. Hindi yan yung prawn or yung fish cracker. Hindi. Kaya Vegetable pala yun. iba yung lasa, masarap. Alright. Tapos may mga babasiin tip ba tayo? pa. Yes, meron akong listahan. Sorry. Okay. Yeah, I would like to greet Myra Rondilla Rosario, Sir Hero and Rupin of Lemon Tree Restaurant. Ang restaurant po namin is across Ateneo, yung mag-o-open doon. Sa may Katipunan. Sa Katipunan, yan. Kay Lemon Tree po, yan. Yung kay si Sir JD, si Miss Ilya Hagi from Singapore, and Sir JD Reyes of sa USA, si Miss Hannah D, si Miss Sally, yan. Tsaka yung family ko na nanonood. Echevarria family. Yes. Echevarria, good morning. And my mom, nakaka-opera lang ulit. Get well soon, Mommy! Yan Sige, po. Chef, ano ka ba namin makukontakt? Yes. Okay, you can contact me through my mobile number, 0917-390-7970, 0946-040-8473. Facebook account is Rico Echevarria at yahoo.com. IG ko is Coco Loco Rico. Coco Loco Rico. Mambo, yes. Thank you, Chef Rico. Thank you. Next time ulit, ha. Sarap-sarap nung cropek. Thank you. Lalagay ko na sa dining table. La la